Re, unsaon pagprito sa og sabaw? Ayay, may naabot ditong binawhag na comment ah. Ano akala mo sa akin? Hindi ako kamao magprito ng sabaw. Ha? Sige, suwayan ko. Paabot. Napakasimple, hindi mo mababuhat. Ito oh. Una ako ka ng kalaha. Pandarin mo yung kalan ha. Pandarin mo yung kalan. Tapos mukha ka ng mantika. Mantikang gamay. Oh, ibutang mo lang yan sa kalaha. Pabutin mo yan ha. Ano? Gamay lang yung mantika, ibutang mo. Okay. Yan. Ha? Alam mo ha? Binabauhagahan mo ako ha? Sunod yan, kuha tayong sabaw. Pag mainit na yan, pwede mo yung matagyan ng sabaw. Ito na yung sabaw, oh. Ano? Oh, piti-piti na siya. Pag iinit na yan. Pwede mo na yung ibutang. Yan. O, diba? Prito na yung sabaw. Pabutin mo na lang maluto yan. Pag hindi na maluto, ihilamos mo yung sabaw. Di siya magsabaw, giprito ha? Di siya kadungong ng sabaw, giprito. Igama ko na muluglugan ha? Ikaw kung napagpritong sabaw diya.